So hi, hello! Today is October 18, 2017 and it's me again, Rex Tigoman! Hi! So, yun nga. Matapos ang Monday and Tuesday na walang pasok because of strike declare ng Malacanang. So yan. Dito ako sa CR ngayon. So, nandito ako sa school, CR namin. Ayan, parang ang dilim. Yan. So yan. And lalabas muna ako guys. I will take you there. Meron sa mukan inom. Hi. Yan. Ang nag-away at nag-isla. Nagplano kami pa rin sabi na, angkat ako, video ko, angkat ako, tapos sabi ko, tawagin ko si Rona, tapos kunyari mag-away tayo. Tapos yun, tawa na to. Muy klaro ka, sabi. Ba't hindi ka mag-friend ko? Alam mo, lagot man dyan ko nimo. Huwag ka mag- Sadaan tayo na, kabalo, hilila ko ba? Close up. Nabuha ka din na na. Uy, gutom eh! Nasag hi. Hi Ron. Hi Dai. Hi ba. Sa isang nabukaw to, tingnan yung ginagawa naman. Ayun, sabuan ka. Packer. Hi Packer. Si 15. Michelle. Packer. Hi Sheila, pinakataas amuang kuan dere, amuang police inspector. Sheila. Ate, pungkol ka? Ibu ko dyan. Kaya rigas, awaya yun ko. Hi guys! So yan, papauwi na ako, nakabag na ako. And alam nyo, naka-lipstick ang nanay nyo. So yan ko lang. Uy, tanabi! Yan, papauwi na kami. Ayun. Diba? Shout out to my ex. Hi daw, hi. I-add siya sa Facebook, Rachel Sala. Rona. Saudi.
papauwi ako sa bahay and Sheila. Mamaya ulit guys sa bahay pagdating ko kasi lobat na guys. Lobat ng phone ko. So bye. I will see you there. Wait, Vicky, abay pala, may bombad sa tagyo. Ilan ako yung bread lahat. Oh, better than this. Sabi ko, kung ito rin. Dito kami ngayon ulit sa Korea Dodo. So, Ito, Korean bread. Korean bread. Ito, Korean bread. Ito, Korean tissue. Plastic Korean things. Pwede na pala ito, Arnaldo. Sheila, ito mo pala ang pwede. ulat sa pin. Kunya ra. Hi. Kumusta? Kumusta siya? Ako na, virgin Japon. Hindi ko pabalo sa akin. Times 2. Times 2. Abroad. Ilagay ba? Kain muna kami guys. See you. Ako! Pindot ka rin. Ayan. As in, this salt? Ayan. Hindi pa siya maanghang guys. Ayan, anghang si madam. Ganito. Ganyan pag namnam sa noodles. Ah, sarap. Ang sarap. Bulingit ito, oh. Hi guys! Nandito na po sa bahay ngayon and kakauwi ko lang galing sa gawa. Actually, sa school. So time check, it's already 6:18 p.m. And hindi na ako masyadong darating sa bahay. And salamat sa mga nakasama ko kanina. And maraming salamat talaga sa time nito. And dito ko na i-end ang aking vlog kasi wala na masyadong ganap and naliligo na ako.
panonood. Hope to see you on my next vlog. And don't forget to subscribe on my